Imong kalon magkasubot tayo mo. Kasubot. Yari na yung sari, imong kalon. Asuwa. Asuwa. Sa tiap-tiap si magpananya ya mong kalon. Imong kalon yun. Yari na kilaray mo sab. Ano ina? Lenal suara. Lenal suara ko na. Turun si kiti ko ito. Kalampaw kuwan. Yes? Yes? Kibat ka na. Kosong, natin kosong. Kosong. Tunay na Sara, ubos na ng alay, nanging kamoy sabrang panghaga niyo, tupag-tupag kinurang, tupag-tupag kinyo. Ayan na, tupag kinurang. Dari pagka naubos na sa tingin pihak kusog, dari biyang pihak dengan kababayan, hindi, yung mga lasya mo na. Ha? Ako ina, maun mo sa ili, lasya mo. Isin na ako mga layra nga. Ay sirang, sabab Dominic, kamo yung itang-itaan, bukod sa ini kami yung itang-itaan, bukod kamo. Misan po ning kami ni kimita da kanyo dari hambog pangharga iso ni patag mo. Isyo? Isiyo?